Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Again and again and again! Delatan nyo, upos na ba? Bueno, may isi-share ako sa inyo pero subscribe ka muna sa aking channel at click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga masusustansya, madaling mahanap na sangkap at murang ulam. Ngayon, i-prepare na natin ang ating mga ingredients. Mag-grate tayo ng squash o kalabasa, garlic, sibuyas, ang wonder gulay na dahon ng malunggay, isang maliit na lata ng corned beef, any brand, isang itlog, asin at paminta, harina, at plain crackers o kaya breadcrumbs. Para pantay-pantay, gagamit tayo ng panukat. Iprito natin, mas mainam kung at least kalahati nung ating patty ang oil para pati yung loob maluto. Ayon sa pag-aaral, ang squash o pumpkin o kalabasa ay mayaman sa vitamin A na makatutulong sa ating mga mata. Ito ay good source din ng vitamin C, vitamin E, fiber, potassium at iba pa. Ganun siya kasustansya. Pag nag-golden brown na, baligtarin para yung kabilang side naman ang maluto. Ngayon, gagawa naman tayo ng gravy, pero optional po ito. Naglagay lang ako ng butter sa ating mainit na kawali. At 2 kutsarang breading mix, chicken breading mix. Inuulit ko po, optional lang po itong gravy. Pwede naman kayong gumamit ng ibang sausawan, ibang sauce. Haluin lang ng haluin at lagyan ng malamig na tubig. Yung malamig po na tubig talaga. Kasi kung hindi malamig ang tubig, magbubuo-buo lamang ito at hindi tayo makakagawa ng gravy sauce. Ulit-ulitin ang paglagay ng cold water hanggang sa makuha na ang consistency ng lapot na gusto ninyo. Anyway, naglagay pala ako ng ground pepper dito. Pandagdag lasa. Ito na ang ating kalabasa patty.
At bilang pasasalamat, huwag ka munang lalarga, baka ikaw na ang sinashoutout ko sa dulo, kaya keep on watching! Natin. Alam nyo, ang kagandahan nito, hindi malalaman o hindi mararamdaman ng kids na kalabasa pala ito. At least makakakain sila ng gulay. Sarap. Thank you very much po kay Ma'am Florentina Valdez Gascon. Makikita nyo po, niluto niya na ang ating mga recipe. Meron tayong malunggay na okoy. Merong adobong saluyot. Crispy okra. Tortang okra. Ensaladang gulay. At CCM fritters. Naku! Thank you very much Ma'am Florentina sa patuloy mong pagsuporta sa Murang Ulam. Ganun din, thank you very much kay Ma'am Mary Jean Gado Marino dahil sinubukan niya na rin ang ating eggplant ring. Thank you Ma'am! Shout out po tayo kay ER from Pasig City at sa kanyang family sa Ciudad de Zamboanga. Ano po ba ito? Fabe family. Hello kay Sir Joseph Bazar. Hi sir, ito naku, napakasipag mag-comment dito. Halos kausap ko na to araw-araw. Thank you sir. Hello din kay Jerwin Marcha Ballesteros. Hello, maraming salamat po at natuto din siya sa plato-plato technique. Actually, marami naman pong gumagawa nun. Pero thank you pa rin po at nakasubaybay kayo kay Murang Ulam. Hello din kay Ma'am Maria Luisa Espanyol. Sinubukan daw ang adobong tokwa at ayun daw, taob ang kaldero. Ang kanin, wala na, pati ang ulam. Hinahanap ng asawa at anak dahil laging gutom. Naku, nagustuhan. Maraming salamat Ma'am Luisa. Thank you din po kay Ma'am Fe Regalado. Shout out daw. Hi Ma'am! From Ma'am Aiko Marimon. Yung boses ni Christine Hermosa. Napaisip tuloy ako si Miss Christine Hermosa. Siguro ay, nako. Hindi po. Ako po ay si Christine na pa. Thank you. Sir Joseph Bazar na naman. Ako sir, ikaw talaga. Lagi na lang. Halos magkausap na tayo dito. Thank you very much po sa suporta sa Murang Ulam. Shout out to Ma'am Perfect sa Ligumba at sa Saligumba family. Hello po sa inyo. Hey Sir Emilio Patsyag, thank you very much po. Naku, masarap yan at mainit na ka na, maganda pala. Ang nanay mo sigurado maganda ka rin. Naku, napakasaya ko po pag sinasabihang maganda ang nanay ko. Kahit siya na lang po, okay na ako. Salamat Sir Emilio. Shout out din sa mga taga-barangay Pasong Buwaya 2 sa City of Mimos, Cavite. Yan po ay galing kay Ma'am Julie Macario. Hello everyone po dyan. Kumusta po? Ingat po tayo ngayon ha. And kay Ernani Monsayak, thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta sa Murang Ulam. Bye-bye po. Salamat. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!